Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts. Magandang umaga Pilipinas, Aksyong Umaga Pangasinan. Araw ngayon ng Sabado mga kaibigan, Sabado Enero 22, 2022. Mapa Plus paroon, Aksyon Kontra, nanin bubunagiran simba, January 1 labat ha. Insan natin January 22 na, Siyamiran Ago labat lagi, bulan na labat na Pebrero agagi ha. Insan nanin ko na yan, 2023 ka labat. Anyway mga ka-aksyon, welcome na naman po sa inyong paboritong programa sa radyo ngayong umaga mga kaibigan. Pinakahuling balita, narito na. Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition, Sabado. Nakaiba yung alamat ng kadalasyon na nakabusta mo dyan sa tuwatan patuwadagin ka araw aksyon ahikam de serapasyon. Tarad Master Control tayo, watan mo si Aksyon Conrad Alvarez. Aliwa, ikin mo ni pare, itumbam mo ni, itumbam ni, may ikin. Medyo ken may sakay at ikin mo ni, padukol mo ni tayo. Di ba? Ataan. Kinda, init na labat na frame para sa cellphone natin. Pinaganyan sa atin kung panyara may ugugawi mo di ba? Sige, nari ko na yan anyway po mga kaibigan, welcome po mga ka-aksyon. Live na ho tayo sa 1161 kHz sa inyong mga dalapihitan. Aksyon Radyo Pangasinan. At syempre, tayo po yung naka-live stream din po sa ating Facebook page. Gililingwanan niyo i-like na i-follow sa page me. Aksyon Radyo Pangasinan, 1161 kHz WCM. Kontan tumatod sa YouTube channel me. Naka-live stream din po tayo dyan mga ka-aksyon. Ayan pagkagwapo-gwapo naman talaga. Ako ba yan? Agay! Gwapo! Harapan di pa nag-almusal joke lang, nag-almusal na tayo kanina Ay, mga aksyong umaga sa mga viewers ko natin dyan sa may USA, sa may Arizona, si Madam Lailani yan. Kanina nga ay nagpahayag ng kanyang pagnanais na kumain ng turo-turo. Nakakamiss daw yung turo-turo, sabi niya. Ganyan talaga madam, di ba? Sige, di ba madam pag ikaw ay napunta rito sa Pangasinan, nakakabalik ka ng Pilipinas one to sawa yung turo-turo na yan Alright, tuloy-tuloy tayo sa mga balitaan po mga ka-aksyon At sa ating mga balita ho ngayong araw mga kaibigan, nako eto na kayo sinasabi ho natin mga kaibigan May mga lugar na nga ho na isinailalim na ho sa Alert Level 4. Effective po yan mga kaibigan ngayong araw At ayon nga po sa ating nakuhang information mga kaibigan, eto na nga ho mga kaibigan ang Kalinga, Ifugao Mountain Province yan sa may Cordillera Administrative Region medyo medyo kapit-bahay lang natin, konting kembot lang aksyon kontra Kalinga, Ifugao Mountain Province na, di ba? Ito Mountain Province, di ba? Yan. Northern Samar nasa alert level 4 na ho mga kaibigan. Iniakyat na ho ng gobyerno sa alert level 4 So yan po mga ka-aksyon, dahil po yan sa patuloy na lumulobo, patuloy na umaakyat na kaso ho ng COVID-19 dito po sa bansa mga kaibigan. Samantala naman po mga kaibigan, yung mga nagtatanong sa atin, Sir akin, nato'y schedule na lamot na power interruption, sir. Balita mi, sir, walay ang kagabalog yung power interruption natin yung agaw. Ay, gagawin na natang miraan, ko yan, asayan agaw, January 22, alas 9 na kabasan. Hanggang alas 3 ng araw, manggapoy kuryente, dito na Torres Bugalyo, dito bali ng mga tanong, tanto mo tagagit na natatang mira, sayan ako January 22, 2022, Lingayen, portion na Barangay Baay Highway, Tandike, alas 8 na kabuasan, hanggang alas 5 ng araw. Taan natin yung kabuasan mo at alas 7 na kabuasan, hanggang alas 5:30 ng araw. Interon Baloy na Alcala, ang gapoy kuryente Tanto mo at Pupunto, Artacho, Villanueva, Tan Primicias at Baloy na Bautista.
Trinidad Valley na Bayambang ay sa Barangay Pantol. So naandi ay kuryente na nigunuyan alas 7 na kabusan hanggang alas 5:30 ng araw. Balat niya sa matindihan na buwas agagid na natang mira ha. Interon baloy na binmalay. Action violin yun, no? Bangon kina mandurang kayo natin ha. Interon baloy na binmalay ha. Alas 7 na kabusan hanggang alas 5 ng araw. Ang gapoy kuryente yo. Unong itan od sa Central Pangasinan Electric Cooperative o Dino Senpelco. Ang sakit-sakit araw. Yung mga ka-action ho natin dyan. Wala kayong kuryente po mga kaibigan. Ready na ho kayo mga kaibigan. Especially mga bukas po na power interruption. Anyway, text kila bata 0922-852-1161. Tuloy tayo sa rin. Balitaan tayo natin ang kabasan. Maksong maga sa mga ka-action natin ha. Ilan naman yung gagawa na taho natin dito. Barangay San Carlos City, ha? Aling ko na itong barangay lamang ang siguro. May magagawin tahulitan, ha? Ayun, sige. Anyway, magandang umaga po sa inyo riyan, ha? Ingat-ingat na lang po mga ka-aksyon, ha? Sarap pero di na ganun kalamig yung umaga ngayon, di ba? Aliwan naman kabatalaw, ha? Away labat no akin. Sige, di ba? Unti-unti na kakapoy lang may amihan eh. Babagada, ha? Sige, eto naman po mga kaibigan na. Karagdagan po natin mga balitang lokal ho mga ka-aksyon. At dito nga ho sa may lalawigan pa rin ho ng Pangasinan mga kaibigan. Nakaw, mataas pa rin ho itong COVID update po natin, ha? At naginin siya sa bilang nasaray agagi tayo. Iraray ka-aksyon tayo yaman sasakit na COVID-19 Jadluyag na Pangasinan. As of latest monitoring na sa Provincial Health Office natan at walalay 2,000. 2,000 di bumila. Last week 1,000 labat ya. 2,046 ya aktibon kaso na COVID-19 yan ni record Jadluyag na Pangasinan. Kasumpal na walay 279 ya balon kaso yan ni kurit na karuman Jad monitoring na sa Provincial Health Office na sa Pangasinan. Ontan tumat Jad lungsod syudad na Dagupan ni Manlaksyon kontra da unso sagap mata on tatagay mo sa kaso Jad syudad na Dagupan natan ha. So as of now, as of latest monitoring January 20, 9 PM sa Dagupan City na wala na 738 ya total active cases na sa COVID-19. Abalot sa good news at saya 60 to 70% na rayat asymptomatic o di no mild symptoms labat. Akin, lapot na si karat bakunado la. Raramay malaglabat niya porsyento so medyo severe nataan na lapod aliwan bakunado yung rarayan totoo. Raramay umpapatoy yan nare-record na sa ospital ay singa bilang ay ibabaga na PHO at sa may monitoring na rin kalabyan. Limaras o baron inatoy at tinapot tayo Dr. Aran Satan sa Imbagara, Araratan at unvaccinated. Kanyan makaligliwa kasi kayo bakunado lang agagit na natatang mira. It pays kapag kayo protektado na mga kaibigan nitong bakuna po ng COVID-19. And speaking of bakuna pala mga ka-aksyon, may mga nagtatanong sa atin, kailan ba, ano bang kuha na? Kailan ba darating yung vaccinate ay yung commercial version ho ng bakuna sa atin? Yung nabibili na ho sa parmasya. Ayan. Gandang tanong yan, pero ito mga kaibigan, ayon po rito sa ating nakuhang impormasyon, maaaring ilabas na ho sa Philippine market etong mga bakuna kontra COVID-19 sa 2023. So yung commercialization na sinasabi ho natin mga kaibigan after nitong mga test run na ito, itong EUA ho na ito mga kaibigan, ayan, pagka proven na okay na ho, ayan, ilalabas na ho sa market po yan. Ewan ko lang sa US kung nagbebentahan na lang bakuna dyan, kung open na sa market yung bakuna dyan. Ewan ko lang Madam Leilani pero ang tingin ko dyan sa may US meron na nakakabili sila sa mga parmasya tapos doon na rin sa parmasya itutulok. Nagiging vaccination site na rin yung mga parmasya dyan sa may US. Yun ang pakarinig ko, So i-confirm natin na sa US citizen nakikinig ngayon si Madam Leilani, At kung ganyan po ang mangyayari ho rito mga kaibigan, so definitely magiging parang na lang yan, parang ordinary vaccine na lamang ho yan, parang polio vaccine, di ba? Parang kontra tigdas, di ba? Mga ganyan po mga ka-aksyon, Siyempre may portion din po ang gobyerno ho riyan para po sa mga bata, mga kabataan, para sa mga matatanda at para sa mga indigent ang tinatawag natin, yung mga poor communities po mga ka-aksyon. Kaya hindi daw nila kailangan bumili ho ng bakuna, di ba? Kasi in the near future mga kaibigan, itong COVID-19 ito'y estimated ho na magiging endemic na ho ito.
Ano bang ibig sabihin ng endemic? Ika nga, magiging part na ho ito ng buhay po natin. Sa kung paanong ang measles ay bahagi na ho ng buhay natin. Ang tuberculosis, bahagi na ho ng buhay po natin, di ba? It lives among us, di ba? Ano pa ba? Yung iba makasakit, di ba? Dengue, ayan, endemic ho yan mga kaibigan. So we will have to live with COVID-19. Magiging endemic na ho ito sa atin mga ka-aksyon. So ano ibig sabihin po nito? With the vaccines available mga kaibigan, at eto nga ho mga experimental drugs na gumagamot na nga sa COVID-19. Halimbawa na lamang ito sa Pfizer, di ba? Yung Vax, mga ganyan, di ba? Yung mga pangalan nila, Molnupiravir, yung mga ganyan, di ba? Malalalim na pangalan ng gamot. Molnupiravir, Menimir, yung mga ganyan, di ba? Yung mga ka-action, those are COVID drugs pero nasa experimental stage pa rin, no? So in the near future, siguro 3 to 5 years, di ba? Baka babalik na sa normal yung buhay ho natin. Yan, COVID-19 will be endemic po sa atin. Ato, si Madam Lailani, sabi niya, bakunahan sa mga parmasya rito sa US. So ganyan ang mangyayari siguro, no? Pag ganyan ho mangyayari by 2023, ayon nga ho dito sa tinitingnan po ni Madam Carlito, Madam tuloy, ni Secretary Carlito Galvez Jr. Ayan. So maaaring ganyan ho mangyayari ho rito in the near future po mga ka-aksyon. Anyway, yan po yung usapang COVID natin ha. Medyo sasawaklan COVID-19 pero syempre ito yung nag-awan tayo di ba? Headlines di ba? Pero eto mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa kabila ho natin mga balitaan po ngayong araw mga ka-aksyon. Dahil may narinig na naman ho tayo na presyo! Magtataas na naman ho ng presyo. Etong gasolina ho mga kaibigan. Price increase na naman po yata ang mangyayari ho rito. Although wala pa ho tayong schedule na nakuha po rito mga kaibigan. Pero teka lang, wala pa tayong specific na presyohan po rito na nakuha po sa ngayon dahil mamaya pa hong tanghali o hapon po ilalabas yan. Pero eto mga kaibigan, ayon po sa ating latest information, eto, mukhang magkakaroon na naman ho ng oil price increase sa mga susunod ho na mga araw po mga kaibigan. So tingnan ho natin mga ka-action kung magkano ho yan. Most likely baka mamayang hapon o mamayang gabi ho mga kaibigan maibibigyan na ho natin yung eksaktong presyo ho yan. Pero yun patimbre lamang magpapultang na ho kayo bago po magmartes mga kaibigan dahil sigurado akin na naman ho itong presyo ho ng gasolina. Samantala naman mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa mga balitaan, balitan lokal pa rin. Pero oras nila, 5:33 ng umaga, mag-commercial muna tayo, umpoil! So, Action Radio Balitang Bayan, numero ka sa balaban, pigaran pa iwan, tagkilabat. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tama, Han. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang bango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board Management and Staff. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Sa'y tanggapin ang tanging alay ko nawa ay
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Buenos dias, Zamboanga. Ito po ang kwentong MX3 ko. Taga Davao City at ito ang kwentong MX3 ko. Isa po akong makeup artist at ito ang kwentong MX3 ko. I am 74 years old. Ito ang aking kwento MX3. Mga kwento ng pag-asa. Ako garantihan tagid mo. Sulod sa siyang katuig, siguro 110% na dako kayo siya o impact. 17 na ako next year. Feeling ko 55 years old na ako dahil dawain ng MX3 na iniinom ko araw-araw. Kwentong MX3, maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik. Ako po si Melanie Henson, kabilang sa libo-libong naniniwala sa MX3. At ito ang aking kwentong MX3. Nagsimula po akong uminom ng MX3 nung taon po ng 2016 nung nagsimula pong napanood ko sa telebisyon. Napanood ko nga po sa telebisyon na maraming natutulungan na yung MX3. Kaya sinubukan ko pong bumili ng isang box muna ng MX3 plain. Tapos sunod po nun MX3 coffee. Umiinom din ako ng mainit na kape every morning. Isinasabay ko po ang MX3 coffee sa pag-inom ko ng MX3 plain. At nagulat ako, napakasarap pala ng MX3 coffee. Tama-tama lang yung tamis niya. At low acid coffee, hindi nangangatin yung sikmura ako. Mga ka-MX3, try nyo rin po ang MX3 coffee. Napakasarap niya at tama-tama ang lasa. Yung 2016, may masakit po sa kabilang dibdib ko, yung kaliwang breast ko po. Tapos, pina-check up ko sa OB-GYN kasi hindi ko patiis yung sobrang sakit niya. Parang tinutusok ng karayom. Sabi ng OB-GYN ko, ipa-ultrasound ko daw. Hindi ko naman pina-ultrasound. Nung sinabi ng OB-GYN ko na magpa-ultrasound, kasi po natakot po ako nung una na baka malaman kung ano na yun, kung cancerous. Binigyan po ako ng OB-GYN ko ng dalawang klase na reseta ng gamot. Sinuloy-tuloy ko po yun, yung reseta niya. Tapos, sinabayan ko lang po ng MX3. Sinuloy-tuloy ko po ang pag-inom ng MX3 plain capsule. Araw-araw po yun, walang kalya. Kaya yun, maganda po ang naging resulta. Tapos mga 1 month pa lang po nakita ko na agad na nabawasan yung pananakit ng left breast. Pero after 1 year po, nung napansin ko na parang humupa, nawala yung parang ng karayom. Saka po ako nagpa-ultrasound. Yun nga po, maganda yung resulta. Walang nakitang bukol. At wala na rin nakapa yung OB-GYN ko na bukol na kahit ano po man. Tapos nakita dun sa ultrasound na negative po, both side po, wala nang bukol. Ang diet ko naman po, everyday, mas niramihan ko po yung gulay, prutas, saka sabi ng OB-GYN ko, kailangan araw-araw, 8 to 10 glasses of water po. Sinusunod ko po yun araw-araw. Water therapy din po. Habang araw-araw kumakain ako ng mga healthy food, sinasabay yung MX3, kaya napakalaking tulong po talaga sa katawan. Napakasigla ko po. Yung dati, hinang-hina po ako araw-araw, hindi halos makatulog. Napalitan po yung ng masigla at magandang tulog. Tapos yun, hanggang sinulit-tuloy ko po ang MX3 plain at MX3 coffee. With healthy diet and exercise, kasama ng MX3. Hindi ko na nararamdaman yung sobrang sakit. Wala na talaga. Ayun po, hanggang ngayon po, 5 years na po ako nag-take ng MX3. Kaya ayun po, sobrang laking tiwala ko po sa MX3. Tapos iniinom ko po yung MX3. Pagkagising po sa umaga, sinasaboy ko yung MX3 plain sa MX3 coffee. Tapos sa hapon naman po, bago matulog, yung MX3 tea. Yun po. Pina-encourage ko po talaga yung iba. Pati po pamilya ko nag-MX3, pati asawa ko. Subok na po namin. Makikita po ang MX3 product sa aming ang MX3 plain, MX3 coffee at MX3 tea. Hindi kompleto ang araw ko pag walang MX3. At hindi kompleto ang supply sa bahay ko pag walang MX3. Iwas-iwas po tayo sa sakit, lalo na po sa panahon ngayon. Napakamahal magkasakit, mahirap po magpa-hospital. Pwede tayo gumaling sa tamang nutrisyon, mabuting alaga sa sarili at pagsunod sa tamang payo ng doktor.
Alaga ako ng MX3. Pwede po silang mag-try. Walang mawawala, subukan nila kasi upward naman po yung presyo niya. Try tayo mag-supplement, MX3 natural supplement. Napakalaking tulong po. Bilib na bilib po talaga ako sa MX3 dahil ito ay tunay, natural at original. Kaya i-try nyo na rin, kagaya ko, with exercise and proper diet po. At sa pagiging positibo ay malalampasan ang bigat ng aking nararamdaman. Ay, natulungan po ako ng MSC talaga sa pang-araw-araw na buhay ko. Nagpapasalamat po ako sa MSC at nakilala ko ito. Napapanood ko lagi sa telebisyon. Saka sa page ko ng MSC family, member po ako doon. Kaya napakagaling po talaga ng MX3 na nakilala namin. Ay, para sa akin po ang MSC para siyang charger. Kailangan sa katawan. Parang sa cellphone. Lobat yung katawan natin pag walang charge. Ay, full charge ako araw-araw kapag naka-MX3. Ako po si Melanie Henson at ito ang aking kwentong MX3. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Ando ko, may commercial tayo araw. Anyway mga kaibigan, nagbabalik na naman tayo sa ating programa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero ng Morning Edition. Kasama niyo pa rin, Aksyon na ikaw sa lokasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin ho. Sa ating karagdagan ho mga balita ngayon mga kaibigan, dito po sa ating bansang Pilipinas. Alam niyo ho ba mga ka-aksyon na itong ibang pinagakuan natin dito mga kaibigan Teka lang, tayo nahanap ko yung nabasa ko kanina rito. Nakakalungkot tong balitang ito, Action Conrad. Ito returning overseas Filipino. Ito wala sa Pangasinan, labas ng Pangasinan to, no? Balitang probinsya muna tayo. Isang babaeng OFW, returning Filipino, no? Patay! Matapos pagsaksakin ng kanyang kalibin partner. Nakalain mo yan. Sige, detalyahan nga natin to. Patay ang isang babaeng overseas Filipino worker matapos magtamo ng aabot sa, grabe, 50 saksak Ngalagan, 50 saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan na nakagagawan umano ng kanyang kinakasama sa Sipalay City, Negros Occidental. Sa ulat ng ating mother station DZRH, nakilala ang biktima bilang si Enelisa Petwa, 30 anyos. Naaresto naman at nakakulong ang suspect na si John Dadsase. Napag-alaman na nagtatrabahong OFW sa Saudi Arabia si Petwa at kauwi lamang sa bansa ngayong buwan ng January. Ayon kay Police Major James Latayon, ng hepe ng Sipalay Police Station, matinding selos ang lumilitaw na motibo sa krimen. Etong matindi lasing daw etong lalaki, si Sase nang bumili ito ng kutsilyo at pinuntahan ng biktima sa kanyang tinutuluyang boarding house. Nagkaroon umano ng mainit ang pagtatalo ang dalawa nang komprontahin ng lalaki ang kanyang jowa na meron daw kachat na dayuhan. Ang komprontasyon nauwi sa malagim na krimen matapos pagsaksakin ng lalaki ang kanyang kinakasama. Humihingi ng patawad si Sase sa kanyang nagawa lalo na sa kanyang dalawang anak. Dito naman ang pamilya ng biktima na sampahan ng kaso ang lalaki. Alam nyo mga kaibigan na nakakalungkot, no? Alam mo sorry pero kasi ganyan pag OFW di ba? Wala na pag matagal kayo, long distance sa relationship ninyo, wala kayong masyadong communication, di ba? Ganyan po. Ito pang problema ngayon, uminom tong lalaki, nagwalwal pa, lasing na lasing, di ba? Sana naman, bago nila ayusin yung problema ho nila. Ito magandang paalala sa lahat Kayo ho mga ka-aksyon, kapag kayo po ay may away, kapag kayo ho ay merong di pagkakaunawaan, pagpabukas nyo ho muna, palipasin nyo ho muna yung galit ho ninyo mga ka-aksyon, no? Yung sinasabi nila ng huwag kang matutulog na galit, ay hindi ho, palipasin nyo muna. Kailangan palipasin nyo ho muna yung inyong galit mga kaibigan, mga ka-aksyon, no? Bago ninyo pag-usapan yung mga ganyang uri ho ng bagay. Kapag ito'y pinag-uusapan nyo kasi tapos heightened yung emotions ninyo, medyo matindi pa yung mga emosyon ho ninyo, ang problema ho riyan mga kaibigan, naalala ko yung kalagayan, yung mga usapan ho na yan, di ba? Kaya hinay-hinay lang, relax lang, papasukin natin mga kaibigan ang ulan galing Action Friday Fado, Action Friday, please come in! Maaksyong umaga sa nahikam, bakit hindi ka natawagan ng taga-Mangaldan Police? Actually, tinatawagan ako yung kagabi. Para mag-witness. Anong oras ba yun? Mga banda alas 8, alas 7 pasado yun. Maaga pa. Yan. Kaya paalala sa ating mga kababayan ang
drunk driving, malaking kasalanan na ngayon. Pagdadala ng anumang uri ng replika ng baril ay pinagbabawal na kung talaga kamutuloy yan pag hindi ka yan. Samantala, dito sa San Carlos City, maraming nagtatanong. Pero ito muna, detalyahan ko muna itong balita na ang Department of Education Region 1 School Division Office in Carlos City sa ilalim ng pamumuno nitong principal ng nasabing eskwelahan ay nagpalabas ng direktiba na itong walang klase suspended kahapon ito January 21 ay nilagdaan ng superintendent. Teka, hindi ko makita yung name niya nawala, natabunan. Si Madam Lourdes Servito. Lourdes Servito, yung si Susik yun, okay. At nagpalabas ng kanyang memorandum division, memorandum number 2022-015 kung saan ay sinasabi na bunsod ng 566 na mga teachers out of 2,034, 27.82% ng teaching personnel ng School Division San Carlos City ay may mga sakit. At ito ay dahil dito, idiniklara niya ang suspension ng lahat ng klase sa public school and other teaching-related activities mula January 24 to 28, 2022. At sinabi pa niya sa kanyang memorandum na to ensure the number of school days in current school year remains in accordance with Republic Act 11480, Anak Amending Section 3 ng Republic Act 7797, otherwise known as an act to lighten the school calendar 200 days or not more than 220 days plus days, ay magkakaroon ng make-up classes na yan isasigaw sa January 31 hanggang February 4. Marami nagtatanong bakit daw sinususpindi ang klase, wala pa namang face-to-face. Kapag ka po ganitong isinuspindi, ang ibig sabihin ng School Division Office, ang mga eskwelahan ay sarado. Kahit walang klase, ang mga guro natin ay nagtutungo na sa eskwelahan para sa distribution ng kanilang kung ano mga binibigay sa mga magulang, itong binibigay sa mga magulang estudyante para gawin nila sa kanilang itong kanilang module. So yun po, kaya suspendido, inuulit po natin, ay suspendido January 24 hanggang 28, 2022. Ang Urdaneta City, may kahalintulad din pinalabas na memorandum, si itong alkalde ng Urdaneta City, at wala silang klase sa panahon ng ayon sa direktiba o memorandum ni Mayor Julio Paraino III, ang City Mayor ng Urdaneta City, ay yung mga online classes wala rin suspendido January 24 hanggang January 31, bunsod naman ng patuloy na pag-usbong ng itong COVID-19 sa nasabing syudad. At mula sa gitna ng Aksyon Radio Pangasinan, mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa Aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Maraming salamat sa ulit na yan, Action Freddy Fajardo. Ayan po mga kaibigan, friendly reminder ho class suspension, pansamantala. Ito yung tinatawag natin na academic health break para kahit pa paano makarecover itong mga mag-aaral natin, especially itong January action control, diba? Kaliwat karang sakit yan trangkaso, hindi lang COVID-19 trangkaso, sipon, inagum, aminantan it's a good time, buti na lang may consideration ho itong mga to. Pero eto balita natin may isang paaralan dito sa Dagupan City, private school to na meron pa ring activities, meron pa ring klase
Parang hindi sumusunod eh. Hindi sumusunod talaga to ever since eh. Ha? Itong eskwelahan na ito ha. Alam nyo eh, dito ako nag-graduate din nung elementary ako, no? At hanggang ngayon sa report natin mga kaibigan, may mga reklamong parents sa atin, eh bakit hindi nila sundin yung kwan ni Mayor Brian Lim, itong utos ni Mayor Brian Lim na magpahinga muna? Ha? Alam nyo mga ka-action eh, reasonable naman kasi yung ordinance na yan. Alam nyo, we will give credit where credit is due, no? At this time, okay po yung mga pronouncement na mga announcement ko na ganyan, no? Na academic health break. Pahinga muna, ha? Pero ito kasi mga private school na iba eh, naghahabol ng calendar eh. Naghahabol ng school calendar yung mga yan eh. Ayaw nilang masira yung school calendar ko nila mga ka-action. Ay, nako. Sana nga ako, no? Yung mga private school dyan, ha? Huwag kayo masyadong matigas, ha? Eh, magkaroon naman kayo ng konting puso, ha? Hindi lang po saging ang may puso. Pati kayo, sigurado meron din kayong puso, ha? Huwag kayo masyadong awot sa schedule ko ninyo sa klase, mga kaibigan. Alam niyo yung klase, kung naman yan, ha? Flexible naman yan, ha? Naaayos yan, eh. Nagkakaroon tayo ng mga make-up classes para dyan sa mga yan, di ba? Pero yung kalusugan ho ng mga bata, eh kapag pinabayaan ho ninyo mga ka-action, may sakit na ngayong bata, i-require nyo pang pumasok, di ba? Sige, baka justification ninyo eh, online naman, sa bahay naman! Eh, hindi pa rin ho tama yan. Pagpahingay nyo yung mga bata mga ka-action, no? Mga aksyong umaga, kay Lani Antonio, dyan po sa may Malasiki. Ayan. Kay Hilma Likdema, watching from Panggalangan, San Carlos. Ayan, mga aksyong umaga po sa inyo sa may Panggalangan, San Carlos, ha? Kay Sir Jason Aquino, dyan sa may Marantahan Institute. Ayan, magandang umaga po sa inyo, sir. Yung mga vocational technical dyan, ha? Ito, si Mar Garcia. Basahin nyo na lang po mga kaibigan. Medyo mahaba, ha? Si Madam Meliani, sabi niya rito, kami patapos ng academic health break rito. Okay lang, relax lang. Yung mga paisa-isang linggo, okay lang yan, ha? Siguro, sa susunod ulit ang mga pagkakataon, ano? Huwag naman sanang dumami yung kaso, ano? Pero kung medyo may sakit yung mga bata, marami-raming mga bata, teacher lang may sakit, o di pahinga ulit, di ba? Sabi nga nila, di ba? All work and no play makes Jack a dull boy. Noon yun. Pero ngayon eh, all work and study and no rest makes Jack a dull boy. Kailangan ng pahinga talaga mga ka-action. Yung pinag-uusapan na yung nireport kayo ni Action Freddy nung una sa may Macaldan, ha? Naku, yari ito sa disgrace, ha? Hindi ko napapakalanan kung sino po ito, no? Pero grabe, ha? Ito, paalala sa mga ka-action ho natin, ano? Yung mga replika, bawal ho yan. Tulad ng binanggit ni Action Freddy kanina, ha? Dahil since January 9 hanggang June 8, gun ban ho, mga ka-action. So, ibig sabihin, yung mga deadly weapons, not allowed po yan mga yan. Yung mga barrel, yan. Bawal na bawal po yan. Sir, paano kung replika, kung pellet gun, sir? Bawal din ho, mga ka-aksyon, ha? Yung mga replika, yung mga air gun, kahit sabihin nyo, naghahunting ka lang, di ba? Bawal po, mga kaibigan, ha? Bawal na bawal ho. Kaya pakiusap po, mga kaibigan, ha? Ito, sabi nung kausap ko ngayon, kaya nga naka-video pa, sabi, kinausap ko agad, kaya regarding doon, kaya tinawagan si yan, mahirap sa mga pasaway, hindi maganda yan, oo nga eh. Yung ang problema nagyabang pang media, di ba? Kung sana, nakiusap ka na lang ng maayos, di ba? Kung mapagpakumbaba ka na lang sana nagsabi, ay naku sir, paumanhin po, baka pwedeng pagbigyan nyo na po ko ngayon, sir. Ganun, baka pwede pa, di ba? Nadaan pa sa diplomasya, di ba? Nadaan pa sa matinong ayos sa usapan, di ba? Ang gapot, may ginawa to, may collaboration ko doon, abuklante, media! Baga to, pasira itong media, pakialam ko, di ba? Ayan no, nangyari yan sa may Macaldan, ha? Ewan ko kung madetalyahan yan, dinetalyahan din ng mga kasamahan natin dito, ha? Pero kung naman, para sa mga kasama nating media, ha? Alam nyo, hindi naman po privileged masyado, ano? I mean, iba kapag nasa media tayo talaga, kasi we're bridging the gap between people and the authorities and the government, di ba? Pero sana huwag nyo na may pangalandakan, mga kaibigan, na may kayong privilege sa media personality. Sorry sa mga matatamaan nating kasamahan sa hanap buhay, pero sana naman, kung may mga simpleng panuntunan tulad dito, gun ban, sundin ho natin. Unless you have the permit and license to carry, di ba? To possess and to carry firearms, at in-apply nyo ho yan, mga kaibigan, then why not, di ba? Ngayon, remember, hindi shield yung pagiging media. Hindi kalasag yan. Hindi porke media kay absuelto ka na sa ibang mga pagkukulang. Hindi ho, ha? At the end of the day, tao ka pa rin, ha?
Medyo kandin tayo riyan, ha? Let us be reminded mga kaibigan, ano, na yung media hindi po shield yan. Well, it's true na may mga perks ang pagiging isang media man, di ba? May mga advantages, PR, ibang privileges, di ba? Ibang perks. O, pero kung yung aabusuhin mo naman na yung mga kapangyarihan na ibinigay sa iyo, di ba? Ibang usapan na ho yun mga ka-aksyon. So let this be a reminder, nangyari kagabi dyan sa may mga aldan. Let this be a reminder sa mga ka-aksyon natin, sa media, no, na huwag nating abusuhin yung kapangyarihan po natin, no? At ito lang dito, si Sir Emeterio Bacareg, ayan, sa may Malasiki. Ayan, magandang umaga po sa inyo, Sir, ha? Nakatutok sa atin, Sir Emeterio Bacareg, ayan. Alam mo, may rango yan si Sir Timac, ha? Pero yan po hindi niya inabuso kailan, ha? Nung siya po ay na-servisyo pa mga ka-aksyon, hindi niya inabuso yung kapangyarihan po niya bilang isang pulis mga ka-aksyon, bilang isang opisyal, di ba? O, kaya eto ngayon, si Sir Timac, ayan, ha? Sa may Malasiki. Consider, Sir, magandang umaga sa iyo, Sir, ha? Mga ka-aksyon natin dyan sa may Malasiki, ha? Balik tayo sa karagdagan po natin mga balita ho rito mga kaibigan. Nako, sa may Taytay Rizal naman mga ka-aksyon. Nako, nakakalungkot to, no? Umaming hinalay at pinatay po ng tatay ang kanyang sariling anak. Ano ba naman po yan? Itong mga tao na ito talaga. Sa may Taytay Rizal mga ka-aksyon, na umami ng ama ng 8 taong gulang na babae na natagpuan sa isang kanal sa Taytay Rizal na hinalay at pinatay niya ang kanyang anak. Ang sospek, kalaya lamang dahil sa kaso nito sa illegal na droga. Ay Diyos ko. Sa isang ulat ng ating mother station sa DZRH mga kaibigan, na kinilalang sospek bilang si Romeo Garcia na ama nitong si Rona Garcia. O, sabi dito kay Lieutenant Gremalin Bernardo, ang hepe ho ng Wasi PD ng Taytay Police, umamin daw ang tatay sa nagawa niyang pagkakamali doon sa kanyang anak. May balon kasi doon at medyo malapit sa kanila. Pinaligo pa niya yung anak niya roon ng gabi at nung pinabihis niya, sinundan daw niya sa may CR at pinagsamantalahan yung bata. Ay Diyos ko! Eto, inamin daw niya yun kasi nakita rin daw na may kaunting struggle doon sa katawan ng tatay niya. Hanggang sa siya'y nataranta at nasakal daw yung bata. Ano ba naman yan? Ito, ayon pa sa pulisya mga kaibigan, nakakalaya lamang daw ng tatay noong December 1 dahil sa kaso nito na illegal na droga. Pero bago nito, may kakaiba na rin daw na napapansin ng mga volunteer na tanod sa lugar tungkol sa tatay. Eto, ayon sa mga barangay tanod, may mga ulat din na nagiging malupit daw siya sa kanyang anak. At base talaga sa pagkakilala sa kanya, hindi daw talaga stable yung kanyang pag-iisip. Dahil alam nila na gumagamit ito. Ayan po mga ka-aksyon, ha. Ito pa patindi rito mga kaibigan, ano? Linggo nung gabi, itong linggo na, itong Sunday na ito mga kaibigan, ha. Nawala po yung bata, ano, doon sa may bahay nila sa may Sitio Tibagan, sa may Barangay Dolores, Taytay Rizal, no? Nawawala yung bata. Ang problema, ayon doon sa tatay ng bata, itong suspect, ano, dakong 9 PM, katabi pa raw niya natulog yung kanyang anak. Pero nung nagising na siya ng bandang alas 11 ng gabi, wala na yung kanyang anak mga ka-aksyon daw. Eto, Huwebes ng hapon. Imagine nyo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Di 4 na araw lumipas, ha. Ilang bata ho yung nakapansin na medyo, pasitawi sa mga kumakain, nag-almusal, takpan yung mata, ha. Medyo masangsang yung amoy, ha. Doon sa may isang kanal, sa may barangay ho nila. May napansin nila, nilalangaw, medyo masangsang ho yung amoy. Siyempre, na-curious yung mga bata, di ba? Kay bangat tuya, sabi nila, di ba? Ngayon, ang ginawa nila, giniban nila yung kanal. Ayun, nakita ho nila mga kaibigan, tumambad po rito mga kaibigan yung katawan ho ng bata. Nandun sa may kanal. Medyo nagde-decompose na ho mga ka-aksyon. Ayan po mga kaibigan. Etong problema ngayon, ang naturang kanal, yung kanal na pinagtapunan doon sa katawan ng biktima, tapat lang ho mismo nung bahay po nila. Kaya yan po mga kaibigan, ano? Alam nyo, nakakalungkot po to, nakakalungkot, no? Nakakalungkot na nakakagalit na nakakaewan, ano? The fact na sariling tatay pa ang umalay at pumatay doon sa kanyang sariling anak na ang bata-bata pa, actually Conrad, 8 years old pa lang, ha? Wala pang kamuwang-muwang sa buhay to, ha? Hindi pa niya alam, mga ganyang uri ng bagay, di ba? At tatay niya mismo umabuso sa kanya. Ha? Walang report sa nanay, ha?
Yun na yung tinatanong natin, nasaan ba ang nanay ho nito? Ang tanong ho rito mga kaibigan, ang sagot ho rito, hindi po natin alam, no? Wala pong report sa nanay ho nito, no? Ayan, nakakalungkot po na balita yan mga ka-action, ano? Kaya, ba yan? Droga, illegal na droga ho ang problema ho rito mga kaibigan. Oy, sa Sir T-Max, sabi niya, maraming salamat daw sa pa-shoutout. No problem sir, basta ikaw, ha? Okay, tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan po ngayon mga kaibigan, mga ka-action. Alam niyo ba dyan sa may Australia, meron hong magandang ulat ho riyan na kung saan yung gamit na yung used gas, used na cooking oil, yung mantikang nagamit na sa luto-luto, ginagamit nila yan para mag-power up nung isang generator dyan para i-charge itong mga tinatawag natin na mga sasakyan. Yung mga electric cars na tinatawag natin. Di ba, pamilyar ka sa mga electric cars, Action Conrad? Oo, di ba mga electric cars, yung mga hindi na ginagamitan ng kuryente, ng gasolina, di ba? Electric cars talaga, as in, sina-charge na lang yung mga yan, di ba? Ayan po mga ka-action, yung uso ngayon dyan sa may Australia. And hopefully, tinitingnan po nila mga ka-action kung magawaan po ng karagdagan pang hakbang etong paggamit ho nito at magamit ito sa buong Australia ho mga kaibigan. Actually, experimental pa lamang to itong period ho na ito mga ka-action, no? At dyan nga po sa may report ho na iyan, etong check natin, kunin natin saglit yung kuha natin dito, ha? Eto, ha? Ang ulat dito, sinasabing posible ito sa pamamagitan ng tinatawag na biofuel charger. Nakakonekta itong off-the-shelf charger sa isang diesel generator na gumagana gamit itong mantika na siyang gagamitin doon sa pag-recharge netong mga electric car. Ayon sa developer mga kaibigan, na kaya raw ditong magkarga ng kuryente sa loob lamang ng 1 oras. Ayan, ha? Bukod dito, malaking tulong din po ito sa pag-recycle ho ng mantika mga kaibigan. Maganda ho ito, ano? Imagine mo yung electric car mo. Yung iba kasi, yung sa Tesla, di ba? Sa US, ano? Overnight 6 hours yung iba. Charging time ho yun. From 0 to 100% po mga kaibigan. Although hindi naman na mabilis maubos, matagal maubos yun, no? Pero pag nag-0, na-drain yung battery to 100%, mga 6 to 8 hours ang kakailanganin. So medyo matagal yung charging time, di ba? Pero ito mga kaibigan, ano? Eto, 1 hour, yan. Yung mantika ho na yan, pwede makapag-produce ng 1 hour's worth netong charging. Di malaking tulong na rin ho ito kahit paano mga kaibigan. Concerning na itong problema rito sa mantika, di ba? Paano ba i-dispose to, di ba? Yung iba, hirap silang i-dispose to mga mantika. Itong mga lutong mantika na to, di ba? Ang ginagawa ko ng iba rito mga kaibigan, nire-recycle ho yung mantika, di ba? Nire-filter ho, pinipilter yung mga dumi ho riyan, tapos ibibenta ulit, di ba? Which is not good naman, hygienically. Ito at least to, no? Itong biofuel charger ho na ito sa may Australia, yan ay umuuso ngayon dyan, ano? Sana ka, tanggapin po ito sa Pilipinas, ha? Sana po ito ay sumikat din dito, ano? Sa gayon magkaroon naman ng silbi itong mga used na mga cooking oil ho natin. Hindi basta tinatapon-tapon lang kung saan-saan, di ba? Oy, maaksyon umaga pala sa mga ka-action natin dyan sa may Bugawan, ayun, Bugawan San Carlos. Yung mga gumagawa ho ng mga tahuhurian. Hello, maaksyon umaga. Sana ay maayos po kayo. Batiin ko na rin ito si Vice Mayor Nakkalikdan. Ayan. Yan dyan sa may mga tanong. Teacher ko yan dati nung high school, sir. One of the best, ha? Vice Mayor, magandang umaga, ha? Itong si Councilor Francis Lee Kalikdan din dyan sa may mga tanong. Ayan, maaksyon umaga sa inyo, Manong, ha? Sana ay okay na okay ang kalagayan ho ninyo, ha? Uy, teka lang, alas 6 na pala, Action Conrad, ha? Alas 6 stress na pala, di ko napansin, ha? Sige, magko-commercial muna tayo mga kaibigan, ha? Mamaya, babasahin po natin yung mga messages ko ninyo, no? Yung mga comments ko ninyo, babasahin po natin mamaya sa pagbalik po ng Action Radio Balita Bayan numero 1. Kaso pa naman, napigan pa everyone, tikilabit. Action Radio Balitang Bayan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Radio 1161. Action Radio Pangasinan ng oras alas 6:04.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stain Technology. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Diyan na palabas yung pigay toon. Lanang yun kaantabay sa Action Radio. Diyan ka na talonggaring tansubo kaya dinalan tayo. Balat agniya nagawaan no ang gapoy tuloy-tuloy ya suportayo. Diyan pa na maglay na saray tulong. Voluntaryon kimay. Tan pa nang iyan sakit at saray kabalian. Balbalag ya salamat. Kaiba ay Action Radio tan saray nanduruman digital platforms. Man kakaiba tan manuulop tayo pantugyo na marakap ya kaimbuasan para amin. Sama-sama tayo, Pilipino. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Mga liwak pa dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kaibay doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no wala antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover in you. Lyceum Northwestern University. Nag-champion, superpower na. Mura siya! Tanggal pa, Max Mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Superpower with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong sinubok ng tadhana. Bawat yugto ng pandemyang pinagdaanan natin, hatid nito'y hirap sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong lumaban. Patuloy natin alagaan ang ating kalusugan. Patuloy tayong sumunod sa mga alituntunin upang mulit sumaya at sumigla ang syudad natin Dagupan. Ang inyong lingkod, Belen Fernandez ng Dagupan, kaisa sa inyong paglaban kasama si Vice Mayor BK Kua at ang Team Belen.
Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-555-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6 na kabasan ng Papa Will sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 morning edition. Kaya ba rin siya sa ito at ang patapatagan ka-araw aksyon na yung kampasyon. At syempre sa ating Master Control Action Nathaniel tuloy. Action Control Alvarez, ha? Ayan, ang ating Chip Tech, ha? Magandang umaga kay Madam Beatriz Bukirin, nanonood sa atin dyan sa may Malasiki. Makaksyong umaga po sa inyo. Hello. At ito, basta yung mga text message, yung mga listener ho natin para masaya sila, ha? Para di kayo babarong sa akin, ha? Hindi kayo magalit, ha? Text lang kayo, ha? 0922-852-1161. Yung mga public service announcements, opinions, kuro-kuro, reaksyon, lahat na riyan. Text mo lang! Pwera na lang kung hingi kayo ng financial aid, wala akong ganun, ha? Eto, sabi rito ni O6 ko to, dugyot, yama, bagay dyan, bitayin. Sabi, nakakalungkot nga, no? At ganun yung nangyari sa may Rizal, no? Nirape niya yung anak niya, pinatay pa yung sarili niyang anak, no? Ang nangyari, di ba lang dyan nilibing, di ba? Tinapon pa yan sa kanal sa harapan ng bahay nila, ano ba naman yan? Yan, nawasak ng utak nun, kahagamit ng illegal na droga, mga ka-aksyon. Kita naman dun sa statement, di ba? Ito ho ay kakalaya lamang because of illegal drugs, December 1, di ba? Ano ba naman yan? Ito, gandang umaga. Pakibati raw sila Dada Barlaan, Raymart Maore, Lito Barlaan, Tropang ML. Text po, Carlo Barlaan. Ayan. Anong ML yan, ha? Mobile Legends ba yan? Okay, kayong mga kabataan, huwag kayong ML ng ML, ha? Dapat yung ibang ML ang gawin ninyo niya. Magluto, maglaba, maglinis! Puro na lang kayo ML na Mobile Legend, di ba? Dapat ang gawin ninyo, ML din, magluto. ML, maglaba. ML, maglinis ng bahay. Hindi yung ibang laro-laro yan. Ano-anong pinagkagagawa ninyo mga bata kayo, ha? Ito, sabi rito, hello kina Engineer Rose Passion, Vivian Olarte, Nita Repoyo, at Dominador Parasan, The Dancing Traffic Man. Ayan, galing yan kay Madam Lori Parasan siguro, ha? Maaksyong umaga po sa inyo dyan sa may po sa Rubio. Hello. Ingat po kayo, Horian, ha? Si Sir Rolly Joquino pala, yan, nakatutok ko sa atin ngayon. Hello, sir. Gandang umaga. Sana'y maayos ang inyong kalagayan ngayon. Uy, Sabado ngayon, ha? Sarap mag-travel po, ha? Sarap mag-rides, lalo pag medyo maginaw, di ba? Nasubukan niya ba sa may sitio Mapita? Ay, sa Maliko, ayan. Mapitay sa Aguilar yun, no? Eto, Maliko, sa may San Nicolas, mga ka-aksyon, ha? Alam niyo, sinubukan natin magbagyo ng isang araw, ha? Pero nakakalungkot, parang wala na doon yung bagyo na nagustuhan ko, ha? Wala na yung bagyo na trip nating puntahan noon, no? Ang bagyo na ho ngayon dyan, mga kaibigan, medyo ang putak-putakla, ha? Noon kasi, di ba, nung medyo bata-bata tayo, mga ka-aksyon, ito, alam to ng mga ka-aksyon natin, ha? Yung mga taga-Pasurubyo, sila Madam Lori Parasan, nakikinig sa atin. Alam niyo noon, mga 10 years ago, 15 years ago, yung ginaw, pag ganitong season, di ba? Pasurubyo season, ayan, nararamdaman mo na yung ginaw, di ba? Pero ngayon, nasa Quezon Road ka na, di ba? Akit ka na sa Quezon Road. Wala pa! Sa kilometer 3 ka na, hindi pa ganun kalamig, di ba? Akit ka pa talaga lalo. Ayan daw, nakakalungkot ngayon, ha? Pero eto yung Sitio Maliko, dyan sa may San Nicolas, Pangasinan, ha? Kaya yan yung up and coming na tourist attraction ho natin dito sa Pangasinan ngayon. Little Baguio ho, mga ka-aksyon, ha? Ayan, yung mga riders natin dyan, yung mga ka-aksyon natin, yung mga riders natin ng NMAX Riders Club. Ayan, magandang umaga sa inyo. Baka pag gadalawin nyo yan minsan, no? Para naman masulit-sulit ninyo yung pag-rides ninyo rito. Pero syempre, nakakalungkot ho rito naman kasi, kung kailan ito'y nadadayo na, discover ng mga tao, ng mga turista, saka rin dumadami yung basura.
Sana naman ho, kung kayo po yung maging mga dayo, mga turista ho kayo, sana mga ka-aksyon, mga responsable naman ho kayo mga turista. Wala ang ginagawa ho ninyo, nag-iwan kayo ng basura di ba? Alam nyo, yung mga iba nating mga campers yan, sila Action at Daniel Hobero, ayan day off niya ngayon, baka sila pupunta sa ibang mga bundok ngayon, mumundok yung mga ngayon. Di sila NP pero namumundok sila, nagka-camping, ayan. Yan yung advocacy ho nila mga ka-aksyon, malinis ho. Dinatnan yung malinis, umalis kayong malinis, di ba? Yung mga kalat-kalat naman ho kasi na yan mga kaibigan, pwede nyo namang ibulsa yan, di ba? Pwede namang ilagay sa mga maliliit na container ho yung mga kalat ho ninyo. Tapos pagkalapag ho ninyo, pagka-uwi ho ninyo, doon nyo itapon, di ba? Alam nyo, nakakalungkot po mga ka-aksyon. Isa po yan sa nagiging mga cause nito mga forest fires, nito mga mountain fires, mga grass fire, yan sa mga kabundukan na nangyayari, di ba? Itong nakaraan, halimbawa, yan sa may Aguilar po mga kaibigan, mga ka-aksyon, yan po ay nasunog ho yung isang bahagi ho ng bundok dyan sa may Aguilar netong nakaraang araw po mga kaibigan. At sa ngayon, hindi pa ho masyadong natutukoy ng otoridad. Hanggang ngayon, inaalam pa lamang ho nila mga kaibigan yung dahilan po na sunog ho riyan. Pero that place was known Alam na ho yung lugar na yan na kung saan may mga dumarayo ho riyan, ang problema, nag-iwan sila ng basura. Tapos kung minsan, nagsisiga sila, bago sila ng bonfire, di na napapatay ng maayos. Maaari na yan yung dahilan ng sunog din po dyan sa may Aguilar. Di ba? Hindi lang yan, pati sa eastern part ho ng Pangasinan, may mga ganyan na rin ho nangyari mga ka-aksyon. Mga turista hong irresponsable, nagiging dahilan po ng mga yan. Susunog ho na yan, di ba? Kaya alam nyo, Pangasinan, napakagandang kayamanan sa Pangasinan. Ang daming pwedeng dayuhin dito, di ba? From the mountains of Aguilar, di ba? To the pretty girls of Dagupan. Mga ka-aksyon, From the mountains of Aguilar to dyan sa east, di ba? Yung mga riverbeds dyan sa east Pangasinan. Ayan po mga ka-aksyon, ingatan ho natin yung kalikasan ho natin, no? Alam mo naman sa kalikasan naman, sabi nga ng mga katutubo, di ba? Mga kaibigan ng mga katutubo, sabi nila, itong planeta natin, itong mundo natin, libre naman Libre naman yung binibigay sa atin di ba? Sa mga kaibigan natin, especially mga katutubo, di ba? Libre. Hindi naman sila nagbabayad dyan, di ba? Ang hinihiling lang nila is that protektahan yung kalikasan. Di ba? Free nakikinabang tayo di ba? Nakikinabang tayo sa mga resources na itong planeta na to, di ba? Nitong Mother Earth, si Mother Earth. Ang role lang naman natin is protektahan din natin siya, tulungan din natin siya, di ba? Kaya yung mga turista ho riyan, please, yung mga rider ho riyan, huwag kayong irresponsable, bibigyan pa namin kayo ng pagkakataon na magbago, makapagreforma, sa ginagawa ho ng mga ibang mga turista ho riyan, Ayun, so maraming salamat diyan kina Sir Nats Hobero, ayan, mga camping kuan ho nila, yung advocacy po nila, malinis na camping, ayan po mga ka-aksyon. Alright, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balitaan mga kaibigan, alas 6:18 ho ng umaga para po sa ating karagdagang mga ulat dito po sa lalawigan ng Pangasinan. So nabanggit na Reaction Freddy, ayan Ordaneta, San Carlos City, ayan, may academic health break kayo. That's a very good thing, Mamayang hapon ay magpapatawag na naman ng press con itong si Secretary Raul Lambino, Ito'y kanyang tugon, dyan po sa naging pa-press con din netong si Mayor Bona Paraino dyan sa may bayan ng Mangaldan. Ano to, linggo-linggong press con na lang ba mangyayari rito mga kaibigan? Ako naman tayong kwan dito. Pinapakilaman, wala rin pakilaman sa mga yan. Wala tayong kinakampiyon sa mga yan. Pero linggo-linggo na ba yung press con na gagawin natin? Kala ko ba kakasuhan nyo? Hindi kasuhan nyo na, di ba? Ganto, singa kayo bibigyan, di ba? Ganyan pa-press ko na naman daw mamaya. O ang topic daw, sasagutin na naman daw yung aligasyon doon sa kabilang kampo, yung press ko nung kabilang kampo na nilaunch din ng nakaraan bilang sagot sa tugon ng kampo nila Lambino, di ba? Ano ba naman yan? Okay, sinimban press ko nila lamot. Ito, share ko lang para updated naman kayo dyan mga ka-aksyon, di ba? Sige, tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan sa ating mga karagdagan po mga ulat po rito mga ka-aksyon.
eto mag-ingat-ingat ho kayo mga ka-aksyon dyan sa mga peke ho na mga vaccination card ho na yan Dahil ang National Bureau of Investigation iniimbestigahan na mga kaibigan yung mga gumagawa ho niyan. At sa ibang mga lugar nga ho meron na ho na-aresto po na gumagamit ho niyang peking vaccination cards ho na yan outside Pangasinan. Yung mga gumagawa ho rito sa may Pangasinan, huwag yun ang antayin po na mahuli po kayo ng NBI sa mga entrapment operation ho na yan Okay, tigil-tigilan nyo na ho yung ginagawa ho na yung pamimeke ho ng mga vaccination cards Dahil dito nga sa ating nakuhang report po mga kaibigan, may mga sa Dagupan City, may mga vaccination cards dito na nabibisto na it turns out peke ho pala. Paano mo masabing peke? Kumukupas po mga kaibigan, PVC rin po yan na ID card. Pero kumukupas ko mga kaibigan yung ink pagka nabasa o kaya naarawan. Anong ibig sabihin po niyan mga kaibigan? Hindi po yan yung legitimate po na ID card na ginagamit po dyan sa may vaccination area. Kaya ito mga kadalasan mga ka-aksyon na ginagamit ko netong mga ka-aksyon natin na hindi ho bakunado pero kinakailangan pumasok po sa mga lugar na required po itong vaccination cards. Ito mga vaccination certificates mga kaibigan, yung mga ID, yung mga forms ho na yan, di ba? Kaya ito mga to, napipilitan silang magpapeke ho ng mga yan. Hanggang po tani, wala rin alam yung computer shop dyan Dagupan City. Di ko napapakalanan kung sino, Pero alam natin yan, May ilang mga computer shop dito sa Dagupan City mga kaibigan, nag-o-offer ho ng ganyan, gagawa ho ng identical, kamukha ng original ho mga kaibigan na vaccination card, Ang flaw lang doong vaccination card na yon is that yung QR code is mali yung pangalan na lumalabas roon. Hindi kasama, hindi akma doon sa may pangalan nung tao na may-ari ng vaccination card. Kaya nalaman na peke. Kaya dito sa may Dagupan iniimbestigahan na ho kayo ng National Bureau of Investigation ho ngayon mga ka-aksyon, yung mga gumagawa ng peking vaccination card dyan, laylo na kayo. Tigil nyo na yan. Huwag nyo na gagawin yan, Hindi magandang gawain po yung ginagawin. Namimeke kayo mga kaibigan, di ba? Tapos sinong mapuputukan kapag nagkahuli-huli, di ba? Kayo rin sa bandang dulo. Matitrace po sa inyo yan mga kaibigan, di ba? Pag kayo mga nahuli na gumagamit ng peking card ninyo, nahuli yung mga yan, kakantay ang mga yan. Saan mo pinapagawa to? Ay, doon sa computer shop dyan, sa ganito ganyan. Naral kayo, di ba? Kaya kung ako kayo, yung mga ka-aksyon natin dyan na hindi ho pinapapasok kapag walang vaccination card, kung hindi naman labag sa kalusugan ninyo, kung hindi naman labag sa paniniwala ho ninyo, sa pananampalataya ho ninyo, magpatarok kayo! Pabakuna ho kayo! Di ba? Yan po yung sinasabi sa atin ng Secretary Francisco Duque, di ba? Magpabakuna ho kayo habang libre pa ho yung bakuna ngayon. Kanina nga, di ba, pinag-uusapan natin, malapit nang ma-commercialize itong mga bakuna sa mga market ho natin, di ba? By 2023, yan ang sinabi ng Secretary Carlito Galvez. Di, habang maaga pa, di ba? Habang kuwan pa, libre pa yung bakuna natin yung supply ng bakuna, meron pa, daakan ni supply isang butyo lagagi. Di ba? Yes, it's true, may side effects kayo kung minsan, maaaring magkasakit kayo ng ulo, lagnating kayo, di ba? Pero the long run protection nyo po yan sa COVID-19, wala yung mandetection si Katay natin dyan. Hello, magandang umaga sir. Agila niya tatay dyan Rizal sir. May balitam sir. Dapat ata ibibiyahe la sir. Hindi man. Ako maraming salamat sa text message ko ninyo. Nakakalungkot, nakakagalit dahil ganyan yung kalagayan ngayon, no? Pero, di ba, nahuli naman na ng polis, di ba? So sila nang bahala ho riyan, Hello sir! Atay ibabagami peke vaccination card sir. Nansaman nitan. Atan siguro may manggagawa na pikiya permit at sa kaya eskwelahan dyan Dagupan mat ng saman. Mukhang alam nito kung saan, Ayan, mukhang alam nitong mama kung saan to, Sige, magandang umaga.